Okay, we're here at Loma de Gato. Meron tayong Fortuner ngayon. Okay, nandito tayo sa Marilao yan. Nandito tayo sa tabi ni Autocasa. Alright, itong Fortuner na to umabot na lang 13 days, 2 weeks na ayaw pong umandar. Ngayon, upon checking yung starter relay ayaw gumana, wala siyang starting. And then kapag kinambyo natin siya dati, kapag kinamatay. Pero sabi po nitong isa, sabi nga po nitong isa, inis kanila, walang error code kaya wala silang makitang problema. Pero ngayon, ayan, kung check natin, gana naman parking, reverse, neutral, drive, di siya namamatay. Ayan, dati namamatay siya. Tapos nagpalit na rin ito nung unang gumawa bago dalhin dito sa isa. Nagpalit ng ganito. Ayaw di pa rin tumino. Then upon checking, chinek natin yung sa wiring diagram. Okay naman ECU, okay naman yung grounding. Ang nagloko po rito yung theft deterrent system niya, yung pinaka alarm module. Yung pong nagloko. Pero try natin i-start ngayon. Dati ayaw mi-start niyan. Lock. Ayun, nagbubusina siya oh. Naglalak siya. Ngayon try natin siyang i-start o natin. Tingnan natin kung i-start siya. Park, start. Ayun, i-start na po siya. And then, try natin i-reverse. Dati yan, pag ni-reverse mo yan, binalik mo ng park, mamamatay na yan. Ayan, di siya namatay. Okay na po siya. Okay. Shoutout pala kay paring Dariel. Yan, siya nag-repair nito kasi nag-inquire si sir about sa susi. Baka rin immobilizer. Pero ito kasi mga Fortuner na to, wala siyang immobilizer. Kaya, ni-repair na tayo ni paring Dariel. Kaya yun, pare shoutout sa'yo. Okay na. Ayan, bali ito i-fix na lang natin lahat. Tatanggalin natin lahat, tapos road test na lang natin. Okay. Aircon okay naman. Check natin sir ang aircon. Ayan, gumana naman sir. Ayan pala si sir. Shoutout kay sir. Isa ba si Sir JM? Sir. Hey boss. Okay na. Start na rin. Start na rin. Wakas. Sa wakas. Nakakabiyahe na si sir. Wala na kapat. Sobrang dumi na rin eh. Okay. Ayan.